Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinaka-latest na analysis ng hapon ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 28 hanggang 30, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands at ng Avenue Plaza Hotel. Umpisa ating update. Ito ang latest graph set na yung araw na ito ng Miyerkules. Ito po ay ginawa natin kaninang early morning at meron tayong shallow LPA. Matagal na po ito at sinabi natin the past few days na hindi po ito magde-develop at natuloy po ang forecast. Mahina pa rin siya at kasalukuyan nasa labas na po siya ng Philippine Area Responsibility at nandito na po siya sa may almost south of Hong Kong. At nagbibigay pa rin itong tinatawag nating monsoon trough, line of thunderstorms dito po sa malaking bahagi po ng Luzon, lalo na po sa hapon ng gabi. Mga pagkakaliwan po, mga severe thunderstorms. Mag-ingat po sa mga pagbabaha, pagguho ng lupa, at mga malilit na yelo, pag-ulan ng yelo. As well as mga malilit na tornado, o mga ipo-ipo, kapag mayroon pong malalakas na severe thunderstorms. At lalong-lalo po ang mga kidlat na medyo delikado po ito kapag nasa labas po kayo, open field, so magsilong muna, pumunta sa mga indoor areas para maiwasan pong tamaan tayo ng kidlat. At marami na tayo naririnig na mga kababayan natin na tinatamaan po nito mga electrical storms, okay? So, yan po ang latest. Wala tayong inasahan pong bagyo o LPA na mamumuo sa loob ng 5 hanggang 7 araw. Meron tayong malakas na high pressure dito. So far, pag-umpisa po ng El Nino na yung buwan na ito ay unti-unti na-feel po nating epekto. Although nasa neutral rainfall pa rin tayo, normal rainfall. But pagpasok po ng bare months, doon na po natin makikita ang pagbawas po ng ulan. At for the next 3 weeks ay may mga signs na po na papalapit po yung mga below average rainfall o below normal na mga pag-ulan. Ito po yung fast animation. So pagdating po ng hapon, meron po tayong mga localized thunderstorms po dito na dala ng monsoon trough as well as mahinang habagat po dito sa may Palawan at Occidental Mindoro. At nakikita po natin dito ang LPA. Ayan po, nandito po siya sa bahagi na ito ng Dagat China o West Philippine Sea. At kung i-zoom natin ang windy.com satellite animation, ay nakikita po ninyo pagpatak po ng tanghali hanggang sa mga oras na ito, nandyan pa rin po ang malalakas na thunderstorms dito sa Bicol. Umulan na naman po, but panandalian lamang po sa Naga, but most likely sa ibang areas po ng Camarines Sur, may malalakas po ang mga rainfall. Medyo maswerte po ang Albay at Sorsogon. Tamang-tama naman po. Sana hindi na po umulan dyan malalakas dahil po nagkakaroon po ng activity po ang Mayon Volcano. At dito rin sa Samar, Northern Mindanao, Central Mindanao, as well as Zamboanga Peninsula, may mga localized thunderstorms. Malalakas rin po ang mga thunderstorms dito po sa Ilocos region, but nagsimula na po mag-weekend at meron naman po nagbo-blossom dito mga new thunderstorms sa may area po ng Ifugao, Quirino, Vizcaya area at dito rin po sa Central Luzon. So mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha dyan. Metro Manila, hindi po spared dito po sa mga titawag natin mga localized thunderstorms na hapon-hapon po may experience po natin dahil po nasa palapit na po tayo sa kasagsagan po ng tag-ulan. Kung wala pong habagat, wala pong bagyo, ito po ay mga common localized thunderstorms po may experience natin na yung buwan po ng Hunyo, lalo na po pagpasok po ng Hulyo. Okay? At sa ating latest wind at pressure forecast mula sa European model, ito po galing po sa windy.com, bukas po ng hapon, inaasahan pong mahinang hangin mula sa habagat sa may West Philippine Sea, kanluran bahagi po ng Luzon, coastal waters po ng Western Luzon, at dito rin po sa may Occidental Mindoro, Palawan. At dito naman po sa coastal waters po ng Cagayan Valley o sa may Isabela at Northern Cagayan. Mahinang hangin mula sa Timog Silangan naman po ang mga kanasan. At ang ibang bagay po ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang paibaba po ang direksyon ng hangin. At established pa rin po yung tinatawag nating monsoon trough. Yung LPA 93W na napakahina ay mukhang malulusaw na po dito.
halos wala na pong sirkulasyon na nakikita natin. Biyernes po ng hapon, inaasahan pa rin po ang same wind system. May hinang habagat dito sa kanluran bahagi po ng Luzon at may hinang timog silangan na hangin dito po sa may silangan bahagi po ng Northern Luzon sa may Philippine Sea at Batanes. Samantala po ang Luzon, Visayas at Mindanao ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Kasama na rin po ang Palawan pagpatak po ng Biyernes. Sa Sabado, sa unang araw po ng Hulyo, ganun pa rin po at mukhang magiging southerly na po ang hangin dito sa West Philippine Sea at coastal waters po ng Luzon. Gayon din po sa may Batanes. Samantala ang buong Kapuluan ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon po ng hangin. Pagdating sa ulan, hapon-hapon po may mga inaasahan po tayong mga localized thunderstorms. Ang iba po malalakas, ang iba po mahina, ang iba panandalian lamang, ang iba pwede umabot ng 2 hours. Gaya nung Lunes, ang Naga ay umabot po ng 123 mm ang pinaka-maximum na ulan dito po sa ating weather station dito sa Barangay San Felipe. While yung ibang areas, nasa 100, 80, at nag-cause po ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas po ng Naga City. Samantala sa ibang areas ay napaka-tahimik. Okay? Wala masyadong ulan. So, ganyan po ang maranasan sa ibang areas po ng ating bansa. Mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao at Northern Palawan. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong, kapote, dahil it's a common feature pag hapon ng gabi, itong mga localized thunderstorm. Hit or miss lamang po, okay? Kasi may mga forecast na hindi naman po tumutugma. Kahit na sabihin natin 90%, 100%, pero kung lumampas yung thunderstorm, swerte natin. Alam natin na ang local forecast, hindi pa po yan super accurate. May hit or miss ang mga rainfall forecast niyan. So ang average niyan ay nasa 50 to 70%. Kung sabihin natin 100% chance of rain, 50 to 70% pa lang ang accuracy niyan. Okay, so kaya wag niyo kalimutan magdala palagi ng payong at kapote dahil po minsan kahit na sabihin natin mababa ang chances of rain, pwede tayong daanan ng ulan. Okay, so tricky po ang local weather. So, yan po ang ating latest sa ulan for the next 3 days. Pagdating naman po sa latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. Nasa 50% hanggang less than 50% probability lamang po ito. Para makita lang niyo ang idea o ang possible outlook ng mga weather systems. So, sa week 2, valid July 5 hanggang July 11, inaasahan po natin normal po ang klima sa Pilipinas. May mga afternoon and evening thunderstorms. Samantala, dito po sa may dagat Pilipinas hanggang sa may Micronesia at Marshall Islands, kasama po ang Guam at Marianas, ay magkakaroon po ng less than 20% of possible tropical cyclone formation o pagbuo ng posibleng bagyo. So, napakababa. Po yan, okay? At dito naman po sa may North Philippine Sea, medyo more than 50% ang below average rainfall. Now, sa ikatlong linggo, valid July 12 hanggang July 18, nahati po ang Pilipinas, yung kalagitnaan po ng Pilipinas, like the rest of Luzon, Palawan, Visayas, ay magkakaroon po ng normal na climate conditions. Nandiyan pa yung mga afternoon and evening rain showers and thunderstorms. Samantala po, ang Mindanao ay magkakaroon ng more than 50% of above average rainfall dahil na po sa localized thunderstorms, possible monsoon trough, or intertropical convergence zone na minimension po ng ating Weather Bureau Pag-asa. So, mag-ingat lang po tayo sa mga thunderstorms. At dito naman po sa may area po ng extreme northern Luzon, kasama po Batanes, ay magkakaroon po ng more than 50% of below average rainfall ang pagbawas po ng ulan. Okay? Below sa normal. Kaya lang sinasabi ko dito, yung week 3, itong probability dito is less than 35%, so hindi pa sure yan.
So, malalaman po natin yan by next week kung matutuloy po itong below average rainfall sa dulong Hilagang Luzon at Batanes. Okay, so yan muna po ang ating latest na yung gabi po ng Miyerkules at babalik ulit tayo sa susunod na ilang araw, probably na yung weekend, para bigay natin ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Let's always pray to our Lord na sana okay po ang ating panahon from day to day. At mag-ingat po. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.